Okay. Atong aninahon, may gala, pasadahan nato, makigila-ila, tas pipila ka mga opisina sa atong kagamahanan. Department of Social Welfare and Development, may gala makibalita ta. Unsay pinaka-latest update nila sa mga programa. Nasa topikas linya, kauban nato karon Undersecretary for Sustainable Peace and Special Concerns, Yusek Alan Tanhusay. Sir Alan, maing buntag, sir. Good morning, June, at magandang umaga po sa inyong mga kasama dyan sa studio. Opo. At magandang umaga sa ating mga kababayan na nakikinig at nanonood hindi lamang sa Mindanao, maging iba't bahagi na ating bansa. Opo. Tanong ko na, sir, yung inyong mga programa ng DSWD na nakasalago sa inyo for conflict-affected areas, sir. Ano ang mga programa ng gobyerno natin dyan, sir? Yes, June, meron tayong programa, especially ang Department of Social Welfare and Development, ay may programa hinggil dito sa ating mga kapatid sa Moro Islamic Liberation Front, Opo. sa Moro National Liberation Front, Opo. sa ating mga kapatid na nasa CPP-NPA, yung mga rebel returnees, yung mga private armed groups, kabilang na dyan yung ating mga kapatid na Abu Sayyaf. So, meron kaming Sustainable Livelihood Program sa ating mga kapatid sa mga grupong ito. Meron din tayong pabahay, yung Modified Shelter Assistance Program. Meron din tayong tinatawag na Cash for Work. At kung kinakailangan nila ng AIX, 4-piece, ay ini-enroll natin yung ating mga kapatid na mga rebel returnees. Sir Alan, magkano po naman, sir, ang inibigay natin, sir, lalong-lalo na sa mga beneficiaries? How much do we have, sir? June, kung ang halimbawa, yung mga kapatid nating mga nasa MILF, MNLF, at maging yung mga Abu Sayyaf, kung sila ay magdesisyon na magbuo ng isang asosasyon, makakatanggap sila ng seed capital na 300,000 sa unang cycle. At kung maganda yung kanilang performance sa loob ng matapos yung ilang buwan, dadagdagan natin ang tinatawag na second cycle na 300,000 hanggang sa third cycle na 300,000. So suma total, kung maganda yung kanilang performance at lumalago at umasenso yung kanilang sustainable livelihood, makakatanggap sila ng kabuuan ng 900,000 para lang seed capital. Hindi lamang yan, June, meron din tayong binibigay na 4-piece, AIX, at iba pang mga services ng DSWD kapag sila ay sumuko at gustong magbalik loob at higit sa lahat, gusto magpanibagong buhay sa kanilang mga communities. Sino po naman, sir, ang mag-determine kung anong klaseng venture, sir, ang pwedeng pasukan nila, sir? Or do we have a list, sir? Una-una, June, kinakailangan yung mga beneficiary mismo ang mag-decide kung ano yung kanilang gustong gawin. Ikalawa, meron tayong, kapag sila ay nag-desisyon na kung ano ang kanilang gustong gawin, merong tinatawag tayong assessment, at tinatawag tayong social preparation ang DSWD, at simula nito ay magtuloy-tuloy na yung programa sa kanila. Okay. Dito sa Region 11, sir, particular sa Davao City, considering na meron ding mga MN at saka MI na taga Davao, meron ba ito sa amin, sir, dito sa Region 11? Yes, meron, June. Meron tayong mga kapatid na MILF at MNLF dyan, at meron ng ready na mga tulong, cash assistance natin sa kanila para matulungan natin sila sa kanilang pagpanibagong buhay. At higit sa lahat, matulungan natin sila sa kanilang pag-asenso at mag-contribute o tumulong sila sa pag-unlad din ng ating bansa. Requirement, sir, na dapat ma-decommission sila, i-surrender mga armas, etc. Yes, June. In fact, gusto kong sabihin dito sa RMN ngayong umaga na sa July 14, June ay magsisimulang mag-decommissioning payout ang DSWD sa 3,000 mga MILF. Magsisimula kami dyan sa Sultan Kudarat at sa iba pang bahagi ng Mindanao, kasama na dyan ng Region 11, ay magbibigay kami ng 100,000 sa ating mga kapatid na MILF bilang commitment ng pamahalaang gobyernong ito, bilang commitment ni Pangulong Marcos sa ating mga kapatid na
Moro Islamic Liberation Front matapos sila Opo. kasunduan sa gobyerno o yung tinatawag nating peace agreement with the government. Okay. So sa July 14, magsisimula yung ating payout sa ating mga kapatid sa Moro Islamic Liberation Front Opo. dyan sa Maguindanao at iba pang bahagi ng BARM at iba pang region dyan sa Mindanao. Okay. One last minute, sir. Baka meron kayo gustong advisory, sir, from your end. Yusek. Well, yes, Jones, maraming salamat sa ating mga kapatid na gustong panibagong buhay, gusto nila magbalik loob, lalong-lalo na yung ating mga dating rebelde, kung gusto nila magsimulang muli, ay nakatulong, nakahanda po ang DSWD, lumapit lamang sila sa Department of Social Welfare and Development at tutulungan namin sila. Okay. Maraming salamat sa ulitin, sir. Hanggang susunod po. Thank you. Maraming salamat, June. Maraming salamat po sa IMNN. Magandang umaga. Good morning. Undersecretary Alan Tanhusay for Sustainable Peace and Special Concerns, Department of Social Welfare and Development. Mga kasama, like and subscribe sa atong YouTube channel.